Patata in a few minutes. Naman na ang pork kare-kare deal sa baboy. Put oil, gamanging oil para ma-isa ang sibuyas. Init na sa oil. Ako na nag-iinit ang pan kanina, ang kinigamit na ito. Kung init na, let's put onions first. Onions ko na muna kay kung out na ako kapagod. Yes. Bell pepper. Katong baboy nga ako na siyang i-boil last night, so low fire para kumok kayo ang baboy. Put everything inside. Puso sa saging. Simmer, cover it. Wait for mga 5 to 10 minutes para mahubok ang kaning puso saging. Yung baboy, humok naman to. So wala ito lang puso saging, and then we'll put some of the vegetables after that. Okay, let's check kung ano ba. Okay, pwede na nato ibutang kay luto na ang hindi maluto ka na yung lata-lata na ang puso sa saging. So ato nang pwede ibutang ang broth katong this is the broth morning gilatan sa baboy kaganiha. Ilatan na akong baboy for 2-3 hours low fire. Lang tingnan na siya kahumok. So kisagol na ako ang mamasita kare-kare mix sa broth. So muna na siya ang resulta. So what I'll do next is I'll pour this. Ipo na ulit sa kaldero. And let it boil. Kaya total, luto naman natong baboy. So just let the liquid boil, and after that we can put all the vegetables in. Sayang na niya. Ito lang na yung pilukon. Very good. Init. Yeah. And katulad ang baboy, ang gilatan with gusto ko lang ako aus and sibuyas para na siya
spice na sabon and lamig sa siya suka. But wala pa na ako asinan ha guys, so we'll put salt later. Sa paano na siya, sa ending na muna mo palami sa itong Kare-Kare along with Kare-Kare Mamacita Kare-Kare mix. So just let it boil and right, let's just wait for a couple of minutes. Well, let's check. Butang na to ang palong. So init-init naman ang tubig, so we have to put ang eggplant para ma-appeal na siya og humok along with the puso o saging. Butang ng talong. Put the sitaw. 5 minutes, pwede na ito ng peanut butter and ito na siyang timplahan. Alright, so let's just close this again. Okay. Alright, so ito peanut butter, so sabulan ng Skippy's peanut butter. Make sure this gamay lang. And then, pulaton lang nimo nga mulaot, luto ang vegetables. And come on, it's going to be delicious. Sabulan og bagoong shrimp paste. Ayan.